So ayun mga ka-journey, papunta ngayon tayo sa Mount Matultul. Samahan niya ako ka-journey. Dito tayo ngayon sa bayan ng Mabini. So, dito sa town proper ng Mabini. From poblasyon Mabini, Pangasinan to Barangay Barrio, dun yung Mount Matultul. Samahan niyo ako. Ngayon, ang oras ngayon ay nasa alas 5 ng umaga. Ito po yung kasalukuyang oras ngayon. Maginaw. Maginaw. Kaya ganito tayo kaaga pumunta para maabutan natin yung Bukang Liwayway sunrise ba. Ayan. Madadaanan natin dito yung Balingkaging River Bridge. Ito yung Balingkaging River Bridge. O papunta kayo dito, madadaanan nyo itong Barangay Bacnet. Ayan, ito yung Barangay Hall ng Bacnet. Ayan, Bacnet multi-purpose. Then from here, liliko ka dito sa pakaliwa, papuntang Barangay San Pedro. Ayan. Ayan, nandito na tayo sa Barangay Hall ng San Pedro. Ayan. Okay mga ka-journey, nandito na tayo sa destination natin. Doon aakyat tayo doon. Ito pala yung palatandaan natin, itong sementeryo. Ngayon maglalakad na tayo. Ayun mga ka-journey, kitang kita nyo yan. Mamaya sisilawan nyo na yan mga ka-journey. Ayun, dito muna tayo. Lakad-lakad. Dito na lang tayo. Hindi na natin pupuntahan yung pinaka top kasi pagod na rin ako eh. Ayun mga ka-journey, sa kuwas nandun yung pinakatuktok, pero hindi ko na siya akyatin mga ka-journey kasi sagad na sa oras. Mapabawa pa tayo mamaya. Saka sa totoo lang, masakit na rin yung paa ko. Okay, dito na lang tayo. Yan. Good morning, Mount Matultul, Barlo, Pangasinan. Good morning! Ayan, dito pa lang mga ka-journey, pwede ka nang sumigaw-sigaw. Kasi feeling ko mag-isa lang ako dito na umakyat ngayong araw na ito. Sulit na sulit. Good morning ulit. What's up mga ka-journey? Shoutout ko lang pala yung mga subscriber natin sa mga bagong followers. Yung mga taga Bani, Agno, Alaminos, Mabini, sa Tagaanda, yung uli nating napuntahan, Tondol Beach. Sulit na sulit. Yun. Ngayon
Kukuha na tayo ng magagandang view. Let's go! Stay awake just to hear you breathing. Watch you smile while you are sleeping, while you're far away and dreaming. And I could spend my life in this sweet surrender. I could stay lost in this moment forever. Every moment spent with you is a moment I treasure. Oh yeah, I don't wanna close my eyes, I don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, babe, and I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, the sweetest dream will never do, I still miss you, babe, and I don't wanna miss a thing. Lying close to you, feeling your heart beating, and I'm wondering what you're dreaming, wondering if it's me you're seeing. And then I kiss your eyes and thank God we're together. I just wanna stay with you in this moment forever, forever and ever. I don't wanna close my eyes, I don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, babe, and I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, the sweetest dream will never do, I still miss you, babe, and I don't wanna miss a thing. I don't wanna miss one smile, I don't wanna miss one kiss. Oh, I just wanna be with you, right here with you, just like this. And I just wanna hold you close, feel your heart so close to mine, and just stay here in this moment for all of the rest of time. Oh yeah, yeah, yeah. I don't wanna close my eyes, I don't wanna fall asleep, 'cause I miss you. Di niya na kaya. Sabi niya, I can't do this, I can't do this. Sabi niya, wala na. Patay na natin. Set up na natin. Uwi na tayo mga ka-journey. Bale, ang nalo ko dito talaga sa Mount Matultwil. Napakasulit. Sulit na sulit. Sulit na sulit dito. Wala man ngayon tayo sa dagat, pero ito pa lang quality na. Tanaw na tanaw mo. Uy, meron palang ano doon, oh. Ewan ko kung ano na yan. Swal na siguro to. Ayan, swal. Tanaw mo na yung dagat ng swal sa bandang yun. Kaya mapapakita ko sa inyo mamaya. Ayusin ko lang tong drone natin. Wala, malakas yung hangin na. Kaya kung may drone kayo, mas okay kung mas agahan nyo pa. Hindi, what I mean, alas 6, yan, maganda pa yung lipad ng drone. Pero kaninang mga bandang 6:30, wala na. Sulit na sulit. Picture taking muna tayo. Sulit na sulit ang pagpunta natin dito sa Mount Matultwil. Yan, kitang-kita nyo naman ang kabundukan ng ating Mount Matultwil, Barangay Barlo, Mabini, Pangasinan. Let's go! Okay, ayan po si Haring Araw mga ka-journey. Ayan,
Ito naman po yung mga mala chocolate hills natin mga ka-journey. Kitang kita nyo naman. Ayun. Feeling ko yun na yung ano, yun na yung dagat ng Swal. At dito naman yung Tedasol. Ayan. Woo! Quality. Sulit. Sulit. Uwi na tayo mga ka-journey. Anong oras na? Uwi na tayo mga ka-journey. Uwi na tayo. Anong oras na? Uy! Quality! Ayan. Uwi na tayo mga ka-journey. Medyo pagod din. Check muna natin, baka makalimutan tayo. Nakalimutan na natin yung motor natin kanina eh. Ay, yung motor. Yung cellphone natin sa motor. Wala na tayong naiwan. Ayan, magbabay na kayo. Bye-bye! Bye-bye! Ayan. Uy, uy, uy. Ay, mga ka-journey, sulit na sulit yung pagpunta natin dito. Kanina pagod ako. Pagod ako sa pag-akyat. Pero ngayon ganado akong bumaba. Bakit tayo? Pagpaakyat ka ka-journey, excited ka sa pag-akyat, excited ka kung ano nga ba yung mga tanawin na maakyatan mo. Excited kang makita. Ngayon, nung pagpababa ka naman na, hindi mo na rin mararamdaman yung pagod kasi sa sobrang sulit ng pinuntahan mo, sobrang ganda, nakakawala ng pagod. Kaya sabi ko sa mga ka-journey, agpasyar tayon. Agpasyar kayon. Tani, nya pa yung rahin nyo, umanan. Pampaikat na ito stress. Stress di trabaho kundi kita tila pampanunutan nyo. Agpasyar kayo eh. Oh! Allah! Allah! Feeling ko meron ulit paakyat dito mga ka-journey. Tayo pababa ng bundok ng Matmatwiltwil. Ayan, dahan-dahan lang sa pagbababa. Sabi ko nga sa inyo, yung 10 minutes na paglalakad nyo, pag di kayo nag-ingat sa paglalakad, sigurado mababawasan yung 10 minutes. Mapapaoy! Mapapadali yung uwi nyo. Kaya mga ka-journey, dahan-dahan lang sa pagbaba pag pumunta kayo dito. Saka sabi ko nga sa inyo, huwag na kayo magtsinelas. Mas maganda pa rin yung gumamit kayo ng sandal or kaya shoes. Pero yung shoes nyo naman, yung pwede namang pag-akyat sa mga ganito. Kasi kung tsinelas ang gagamitin yung mga ka-journey, baka yung dahon ng tsinelas nyo mapigtas, lalo na pagpapapa mapepersa. Ayun, ayan ka-journey, pababa na tayo. Ayan, cinematic yan. Diyan oh. Ang ganda ng kuha mga ka-journey. Walang, oy, lagyan natin ng aura. Ayan. Maglakad tayo pa ganito. Ayun. Ayan oh. Sulit.
Tingnan mo, hindi ako makababa-baba. Kasi, uy, lumilipad yung book natin. So, super science tayo. Ayan. Next time, pag pupunta tayo dito, magdadala tayo ng mga pamimigay natin sa mga... Kaya yung mga gustong sumama, ayun, may mga bata, ayun, mga batang parating, oh. May mga bata tayong masasalubong. Kaso wala tayong dalang ano dito. Wala tayong dalang mga pwedeng ibigay, mga ka-journey. Ayan, oh. Ayan, oh. Hello! Saan kayo pupunta? Ang taas, no? Hello? Grabe ang taas, no? Ayan, meron tayong mga kasama ditong paakyat. Ayan. Ayan, oh. Oh. May mga paakyat na rin. Oh. Dahan-dahan sa pag-akyat, ha? Oh. Saan kayo galing? Hello, sir. Saan kayo galing, sir? Ay, Malimpin. Dasulo, tinan mo. Magkain naman kayo sa ano natin, camera natin. Ayan, oh. I-vlog ko to, oh. Ayan, oh. Bakit na sila, oh. Ingat kayo, ha. Sulit na sulit dyan. Ayan, meron tayong mga kabataan na makyat, mga bata, saka meron silang mga kasamang kabataan. Kaya mga bata dyan, make sure na meron kayong kasamang mas matanda sa inyo. Ayan. Ayan, oh. Ingat kayo, ha. Ingat. Ayun. Ayan. O yun, oh. May mga packet na. Ayun, no? Oh, pa-shoutout na, sir. Shoutout to my mate. Taga saan kayo, sir? Taga Bulinaw, sir. Bulinaw, oh. Sir. From Bulinaw. Oh, shoutout mo na, sir, mga taga Bulinaw. Shoutout sa mga tropa ko sa Bulinaw. Ayan, oh. Oh, ano mo? Ron's Journey. Kaya, Ayan, oh. Andito sila. Ayan sila, mga packet na rin. Sakto yan, may dala kayong inumin. Nakakapagod talaga. Pero pag akyat nyo po sa taas, grabe. maganda pa. Napakaganda po. Lalo na yung bukang liwayway kanina. Ayan po. Opo, alas 5 po, nandito na ako. May nakita nga ako dyan sa sementeryo kanina, eh. Ayan, oh. Hello po kayo, hello. Ayan po, mga taga Bulinaw po, no? Ayan, mga taga Bulinaw. Ayan, pababa na tayo. Meron tayong nakasalubong ng mga taga Bulinaw. Kaya, shout out sa mga taga Bulinaw, saka taga Malimpin, Dasul. Tignan mo, ang layo. Ang layo, pero pumupunta sila dito. Alam na nilang mataas. Mataas yung matarik yung lalakarin nila, pero pinupuntahan pa rin nila to kasi ayun nga, sabi ko nga sa inyo. Ayan, oh. Napakasulit ng pupuntaan yung mga ka-journey. Kaya mga ka-journey, mamaya sigurado kailangan ko ng alaksan. Masakit na yung tuhod ko, eh. Ayan, pababa, oh. Tignan mo naman kung gaano. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh. Oh, tignan mo. Uy. Ayan, ka-journey. Nasa baba na tayo. Ay, yung buhok ko parang wala. Hindi pa ako naligo, eh. Hindi pa ako naligo talaga, ka-journey. Kasi pagising ko kanina, kung maliligo pa ako, iniisip ko baka tamarin na ako. Kaya hindi na ako naligo. Nandun na si Aquamax. Diyan na.
Uy! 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 Wow! Ayan na. Nandun na yung naghihintay na sa atin si Aquamax, ang ating NMAX. Ayan. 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 Ayan, mag-set up lang tayo. Uy. Dito, lagay natin dito. Dito natin. Ayan ka Johnny, pauwi na tayo. Ayan o, huling pasilip. Ayan.